guys, good afternoon. Update po tayo as of today, May 3, 2021 dito po sa may Luneta Park or sa may Quirino Grandstand. So guys, as of now, makikita ninyo, ito yung mga container van na gagawing facility. So dito pa rin sa lungsod ng Maynila. Ayan. So kinakontrata na po siya guys. So araw at saka gabi. So pasalamat tayo sa ating mayor, Yorme. Thank you po. Dahil meron tayong maitulong sa ating kababayang Manileño. So within 60 days ang update. 'Di ba sinabi ko na dati ho, within 2 weeks ago pumunta ako dito, wala pa itong mga container van. So within 60 days matatapos na to by June. So sana makakatulong na ho ito kasi ang mga facility ngayon dyan po sa may hospital punuan na ho. So nahihirapan na yung mga tao kung saan tayo magpapa-hospital kasi dumadami yung COVID cases natin ngayon. So dito maganda naman di naman masisira yung park kasi sa kabila to. Dito po sa may near po siya ng Quirino Grandstand. Ayan. So sa mga gustong magpa-test, ito po yung Quirino Grandstand. Dito po nagsasagawa ng libreng testing sa PCR test, I mean sa COVID. So dito 'yan, may schedule po tayo. Okay? Pwede kang walk-in dito guys. Oo, para lang din magpa-test. Ayan. Okay? So, updated yan ha as of today guys. So, yan. Lapitan natin konti guys. So, ayan. Ayan. Ito ba? Okay. So, ang bilis no? Ano? Oo. Lapitan ko na lang siya. Ayan, yan. So, updated yan guys ha. Ayan. Okay. Okay. So, yan. Araw at gabi. Kinokontrata talaga siya, oh. Ayan. Ayan. Okay. So, ayan na po ang update ng mga container van. Ano? Ayun. So, kung matandaan nyo, ayan po sila. Sila kuya. Tapos ayan po, oo. So napakaganda no na kinokontrata na po talaga itong field hospital po ng lungsod ng Maynila. Yan. So napakabuti talaga ng ating mayor. Ayan oh. Yun ang aso namin. Sumama pa talaga si Carlota. No. Okay? Ayan siya. Okay. So, yan. As update as of today. May 3, 2021. Ayan. So, siguro by June, mag-update na naman tayo. Siguro pa-end ng May. Ayun, baka matapos na po ito kasi sa ngayon andyan na yung mga container van na ginagawa nila so dyan ipapasok yung mga patient na nagkakaroon ng COVID, so para hindi naman mahihirapan yung mga hospital natin kasi punuan na dun so dito at least open air naman talaga siya, so hindi na tayo mahihirapan pa. Okay? So, today as update yan ngayon guys ha. Okay. Good job again sa ating mayor as Comorino at saka sa kanyang vice na si Manila at saka sa engineering department and salamat po sa inyo lahat. Sa inyong lahat talaga. Ayan. Okay. Dito na way, hanggang dito na way pala yan. Dito, hanggang dito na way. Ayan.
Ano mga poste as of now. Andyan. Oo. Ito na yung mga container van yan ang gagawing ano, facility. Ayan. Ayan. Napakainit sa ngayon ha. As of today, 41 degrees Celsius po ang Maynila. Oh, no, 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 no. Na. Wait tayo. Update tayo dito. Ayan. Lalakad tayo. Ganon. Ito. Okay. Andyan. So, ulitin ko again, ito po yung drive-thru testing for COVID cases po. So, pwede tayo dito magpa-test for COVID. So, kaya lang may schedule po. So, meron naman siyang ipopost guys. Pag magpa-schedule po dyan na may ano ba yan? Testing. Ang init as of now. Ang init ng init na grabe talaga yung init ngayon. Yan. Yan. Yun, update yan. Updated yan today.